fam, that's what they call me. I promise that. Hello everyone, this is MJ again. Welcome to my channel. Today guys, I'm gonna show you guys kung paano tayo mag-clear history sa ating YouTube channel. So, punta tayo sa aking YouTube guys. Nakikita nyo yung profile nyo sa taas guys. Pindutin nyo yan. And then, dito sa baba guys, sa baba ng your channel, YouTube Studio, Time Watch. Ayan, pindutin nyo yung Time Watch. Tapos ayan ang lalabas guys, may makikita kayo 'di ba? So ito yung yung pinanood ko ngayong araw, 15 hours. Ang total niya is 15 hours. So nakikita nyo guys dito sa baba yung watch history. So i-press nyo itong watch history. So ito guys, ito lahat ng pinanood ko kanina guys. So may nakikita kayo dito sa taas guys, yung tatlong tuldok katabi ng magnifying glass. So pindutin natin 'to. And then, press natin uli yung history control. So, ayan guys, makikita nyo yung clear watch history and clear search history. So, ako, usually talaga, pinupindot ko yung dalawa. Kiniklear ko talaga yung dalawa na yan. So, unahin ko yung clear watch history. Ayan. Pindutin natin itong clear watch history. Ayan. Clear, watch history cleared na siya. Next, itong isa, yung clear search history. So, ayan. O, diba? Okay na yan. So, balik tayo dun guys ha. Doon sa time watch ko. Punta muna tayo dito. Punta ulit ako dito sa aking profile at saka dito sa time watch. Ayan guys, clear na siya. Hindi mo na makikita dyan yung pinanood mo maghapon. Yung pinanood ko maghapon kanina. Wala na siya. So, ayan lang guys. Ganun lang siya kadali. Sana nakuha nyo. Salamat po. Thank you for watching.